Tapos na tayo dito sa Katedral ng San Pablo. Papunta naman tayo ngayon dito sa Sampaloc Boardwalk. Sa Sampaloc Lake, mga buddy. So dito tayo iikot uli. So dito tayo. Dire-diretso lang daw. Ayun. So itong iglesia ni Cristo, itong simbahan, ang alam ko kakaliwa tayo dito eh. Okay, tama nga, tama. Ang ganda dito sa San Pablo. Yan, kaliwa na tayo dito. So ito ang unang lawa ng San Pablo na ating mapupuntahan. Eto na! Woo! Welcome to Sampaloc Lake ng San Pablo City. Wow, ang ganda dito mga buddy. Nandito yung kanilang pinaka view deck. Wow, ang ganda dito. Ito yung Bonifacio Shrine. Pwede naman pala mag-parking dito eh. Pero try natin dito. At ito yung hagdan. Ang hagdang bato. Okay, meron ditong parking area. So dito tayo. Welcome sa Sampaloc Lake ng San Pablo City. Ay bago natin ipakita ang Sampaloc Lake dini sa San Pablo City, ay ipapasyal ko muna kayo mga buddy dini sa kabuuan ng San Pablo City. Nako, ang pagkakaganda naman ng syudad na are ng Laguna. At ito ang kanyang maikling kasaysayan na aking nakuha. Ang pinakaunang makasaysayang record ng San Pablo ay nagmula sa panahon bago ang mga Espanyol, kung saan ang apat na malalaking baryo na napapaligiran ng bundok makiling ay binubuo ng mga pamayanan na ang pinakakilala ay ang Sampaloc. Noong 1571, dumating ang unang hukbong Espanyol sa ilalim ni Kapitan Juan de Salcedo sa kabundukan na nayon ng Sampaloc. Napansin ni Padre Joaquin Martinez de Zúñiga na ang mga orihinal na nanirahan dito ay mga Etas at pinamumunuan ng apat na pinuno. Ang San Pablo ay naging isang parokya noong 1586 at pagkatapos ay isang munisipalidad noong 1647 at pinalitan ng pangalan na San Pablo de los Montes bilang parangal kay San Pablo ang unang ermitanyo. Ang lawa ng Sampaloc ay isang lawa ng bunganga ng bulkan sa Laguna sa isla ng Luzon. Ito ang pinakamalaki sa 7 lawa ng San Pablo. Halos kalahati ng lalim ng lawa ay may mababaw na depresyon sa ibaba na nagpapahiwatig ng pinagmulan nitong bulkan. Ito ay isang mar na kung saan kabilang ito sa Laguna Volcanic Field o tinatawag ding San Pablo Volcanic Field. May maximum width ito na 1.2 kilometers, may surface area na 104 hectares, average depth na 10 meters at maximum depth na 27 meters. Ayon sa isang alamat, isang napakalaking puno ng sampalok ang minsang tumubo sa hardin ng isang makasariling matandang babae. Isang araw, isang matandang lalaki ang humingi ng bunga ng sampalok bilang gamot sa kanyang apo na may sakit. Sa halip na tulungan siya, inilagay sa kanya ng matandang babae ang kanyang mabangis na aso para itaboy siya. Labis na nasaktan ng matanda, sa katunayan, isa pala siyang diwata na nagbabalat kayo lamang. Pagkaalis ng diwata na nasaan yung matandang lalaki, nagkaroon ng pagdagundong at ingay at malakas na ulan na sinundan ng pagbitak ng lupa. Ang buong halamanan ay lumubog sa isang napakalaking hukay na agad na napuno ng tubig na pinangalanan ng mga taga-nayon mula sa malaking puno ng sampalok. At ang susunod na lawa na ating pupuntahan ay ang lawa ng Bunot. Lawa ng San Pablo ang pinakamalapit sa pinakabayan nila. Itong Sampaloc Lake. Umikot na rin tayo at nakapagpalipad na rin tayo ng drone. So ngayon, next lake naman yung ating pupuntahan. Walang iba kundi itong Bunot Lake. So almost 2 kilometers lang ang layo mula dito sa Sampaloc Lake ng Bunot Lake. Let's go, let's go!
So tamang-tama yung ating dating dito kasi may event sila, no? May fun run ata sila katatapos lang. At inabutan pa natin yung ibang mga participants na umiikot dito sa mismong Sampaloc Lake. So kakaliwa na tayo dito. Ito na pala yung San Pablo Central School. Ayan. So dire-diretso lang tayo dito mga buddy para makapunta tayo sa second destination natin, ang Bunot Lake ng San Pablo City. Itong Bunot Lake ang pinakamalapit dito sa Sampaloc Lake. So sa ngayon, itong kalsada na to na ating binabaybay, nasa kaliwa pa nito yung Sampaloc Lake. Hindi pa tayo nakakalampas sa mismong area ng Sampaloc Lake. So yung Bunot Lake naman nandito sa right side ng kalsadang itong ating binabaybay ngayon. So kailangan isa-isahin natin itong mga lake ng San Pablo. Okay, so kakanan na tayo dito. At ito na yung punta sa pinakamalapit na part ng Bunot Lake. So hindi na siguro tayo masyadong lalapit. Kung halimbawa hike pa tayo, hindi na siguro, no? Ang gagawin na lang natin, paliparan na lang natin ng drone upang sa ganon mas makita ninyo. So yun, nasa kaliwa ko na yung Bunot Lake. Nakikita ko na dito sa ating ways yung mismong katubigan ng Bunot Lake. Ayan, may ilog dito maganda, oh. Maghahanap tayo ngayon ng mas magandang pwesto dito. Dito nga po yung Bunot Lake, ano. Diyan po, malapit lang po. May daan po na pwedeng masilip yung yung lawa. Doon. Okay, sige, thank you. Thank you po. Thank you po. Ito. So ito yung sinasabi, no, pinakamalapit na parte nitong Bunot Lake. At least makikita natin dito mga buddy. Nandito sa parte na to. So ito ay parte na ng lawa. Tingnan niyo yung tubig nito hanggang dun, papunta doon sa mismong lawa to. Sisilipin lang natin kung makakapunta tayo dun sa sa mismong tapat ng lawa. Unang-una sa lahat ay nagpapasalamat nga pala tayo sa matanda na naabutan natin dito sa lupain ito dahil pinayagan tayo na makapasok kahit na ito nga ay isang private property. Okay, so nandito tayo ngayon sa Bunot Lake, ang pangalawang lake na ating masisinsayan ngayon din sa San Pablo City. So meron pa tayong 5 na lawa na pupuntahan. At para mas ma-appreciate nyo ang ganda ng lawa na to, hindi ito kasing laki ng Sampaloc Lake, pero ito yung ating ipapakita na area shot. Ang lawa ng Bunot ay isa ring lawa ng bunganga ng bulkan at isa sa 7 lawa ng San Pablo, Laguna. Ito ay matatagpuan sa Barangay Concepcion, San Pablo City. 4.5 kilometro lamang ang layo mula sa syudad. Kilala ang Bunot sa cultured tilapia at ito ay kabilang din sa Laguna Volcanic Field o tinatawag din na San Pablo Volcanic Field. Ito ay may surface area na 30.5 hectares at may average depth na 23 meters. Sinasabi na noong panahon ng Kastila, ang ilang mga sundalong Espanyol ay nakarating sa isang tahimik na laguna at gustong malaman ang pangalan nito para sa mga layunin ng pagsusurvey. Nagtanong ito sa isang lalaki na guhukay ng niyog sa tabi ng lawa. Hindi naintindihan ng lalaki ang mga dayuhang sundalo bilang pagtatanong ng pangalan ng balat ng niyog at sumagot sa Tagalog na Bunot. Umalis ang mga Kastila na bumubulong-bulong sa salita, iniisip na yon ang pangalan ng lawa. Abangan ninyo ang pagpunta natin sa lawa ng Kalibato. So tapos na tayo dito sa Bunot Lake. Ang sunod natin ay ang Kalibato. So almost nasa 6 kilometers ang Kalibato Lake dito sa mismong lokasyon natin ngayon. So nandito tayo sa Barangay San Diego.
At medyo may konting traffic dito sa ating unahan. On the way na tayo dito sa Calibato Lake. So hindi natin malalapitan yata yung yung Calibato Lake mga buddy dahil maglalakad pa tayo. So ang gagawin natin, hanap na lang tayo dito sa kalsada ng pinakamalapit na parte at magpalipad tayo. So ito yung twisties na dinadaanan natin ngayon at puro niyugan ang nakikita natin ng mga tanim at saka yung mga saging At medyo rin yung ating pagpapalipad limitado, hindi rin tayo makabelo dahil ang lakas ng hangin dito sa San Pablo. So meron daw trail papunta dito sa Calibato Lake. Ayan, ito pala. Ayan, yan yung trail. Okay, so nandito tayo sa Barangay Santo Angel. At ang Calibato Lake mga buddy dito, may daan dito. Kaso, rough road siya at saka medyo mabato. Ayan Ngayon may tinuturo sa atin yung ating nakausap dito sa tindahan na may daan daw dun sa kabila. So nandito lang sa baba yung yung Twin Lakes mga buddy. Ito pala yung sinasabi na papunta doon sa Calibato, itong kalsada na to. Yan. So didikitan natin ngayon. Sakop na ng Barangay Antipolo na nasa bayan ng Rizal, Laguna, itong aking binabaybay na kalsada. So ito na yung pangatlong lake na ating mapupuntahan. So mukhang malapit na tayo mga buddy. Pangatlong lawa ng San Pablo City, ang Calibato Lake. So ay Don Joaquin Lakeside Village. Nasaan kaya yung lawa? So ito yung Mount Banahaw? Or ito yung ito yung Cristobal? Ayun! Wow! Grabe. Ito na nga, ang Calibato Lake. Grabe. Ang tarik nito. Isa palang resort to mga buddy. Wow. Finally, nakarating tayo dito. Okay, so welcome to Calibato Lake. Ito na, nakalapit din tayo dito sa pangatlong lake ng San Pablo City. Doon sana tayo dadaan sa kabila, kaso medyo pangit ang daan at dito ang itinuro sa atin. Sa may school banda ang ating pasok So ito na yung lawa. Bago pa man tayo makarating sa mismong gilid ng Calibato, ay nakapagpalipad na tayo dito sa may Barangay Santo Angel na sakop nga ng San Pablo City. Ang lawa na ito ay may 42 ektarya at ito ang pinakamalalim sa 7 lawa ng San Pablo City na kung saan ay umaabot ng 135 metro ang lalim niya. Ayon sa alamat, ito ay dating lambak na tinitirhan ng isang diwata na naman na gustong panatilihing malaya ang kanyang kaharian mula sa panghihimasok ng mga tao. Kaya nagalit siya nang gumawa ang mga tao ng mabatong mga kalsada na tumatawid sa kanyang lambak. Nagdulot siya ng malakas na lindol at malakas na bagyo at ginawang lagun ang kanyang lambak. Ang mga taga-baryo na naninirahan sa nakapalibot na mga burol ay namangha kinaumagahan at pinangalanan ang anyong tubig na lawa ng Calibato na kinuha mula sa mga kalsada na batong tumatawid sa lambak na ang ibig sabihin ay kalye at ang Tagalog ng bato. Kaya tinawag na Calibato ang lawang ito. Ang susunod namang lawa na ating pupuntahan ay ang kambal na lawa ng San Pablo City, ang Pandin at ang Yambo. Maraming salamat at ako'y napasinsay ho din Napakaganda ng resort na ito mga buddy Napakaganda. Don Joaquin Resort and Villa. So ngayon aahon na tayo dito sa
Kalsada na to. Next tayo, Yambo and Lake Pandin. Ganda ng ilog dito sa baba mga buddy. Don Joaquin Lakeside Village. Iwala tayo dito. So ito pala mga buddy ay bayan na ng Rizal. Antipolo, Rizal. So malapit na tayong kumanan din sa may kanto mga buddy. Papunta naman sa Twin Lakes ng San Pablo City. Walang iba kundi ang Lake Pandin and Lake Yambo. Ayan. So ito na yung kalsada. Yan, welcome to Pandin Lake. Itong binabaybay ko ay kalsada lamang patungo nga sa lawa ng Pandin. At meron ding nakahiwalay ding kalsada papunta naman doon sa lawa ng Yambo na kung saan ito ay dadaan sa may Nagkarlan. So dahil nga sa medyo limitado ang ating oras at dahil magkalapit din naman ang lawang ito, ay dito na tayo dadaan. At para mas maganda, paliparan na lang natin ang ating drone para mas makita rin nyo kung ano ang itsura ng Lake Yambo. At dahil may kakitidan ang kalsada pa baba dito sa Lake Pandin, ay mangyari lamang na magdahan-dahan kayo, lalong-lalo na pagdating nyo sa parte na ito. Dahil napakadelikado at baka mamaya ay may makasalubong kayo. Ito na. Ito na. Ang Lake Pandin. Doon tayo sa dulo sa may ano. Wow. Ang ganda dito. Imagine may gantong kagandang lugar dito sa San Pablo. Sa kabila siguro niyan yung Yambo. May daan din doon, no? And merong mga nagbabalsa. Ayan, kagaya nito, oh. Ayan, may mga nagbabalsa. So may kalsada pa hanggang doon pala. Hindi ko lang alam kung pwede tayo umikot, no? Pero siguro hanggang doon lang yun. Pero try natin, ano? Try natin. Nandito na rin lang tayo mga buddy. Ikutin muna natin. Ang ganda ng lake na to. Hanggang dito na lang yung kalsada. Hanggang dito na lang to. Pero try natin doon sa may kabila, no? Pupunta tayo doon sa kabila para makita rin natin. At dahil nga na-curious din tayo dito sa kalsadang nakita natin, edi puntahan na natin. Nandito na rin lang tayo mga buddy. Tingnan natin kung ito gay paikot o ito gay magtatapos din sa may bahaging are. Pero tunay nga naman talagang isa sa napakagandang lawa ng San Pablo City ay aring lawa ng Pandin. Bagamat hindi natin mararating ng aktual ang lawa ng Yambo na katabi nito, ay makikita naman natin mamaya pag pinalipad ang ating drone. Ay ari na pala mga buddy ang pinakakatapusang bahagi ng kalsada. So wala tayong ibang choice kundi tayo ay bumalik at paliparin na lang natin ang ating drone para silipin ang Yambo. Ang lawa ng Pandin at Yambo ay kambal na crater lakes na pinaghihiwalay lamang ng isang makitid na parte ng lupa. Sila ay parte ng 7 lakes ng San Pablo na kung saan matatagpuan sa Barangay San Lorenzo ng San Pablo, Laguna. Ang Pandin ay may surface area na 20.5 hectares, may average depth na 63 meters at ang Lake Yambo naman ay mayroong 28.5 hectares na surface area at may average depth na 40 meters. Ayon sa alamat, ang dalawang lawa na ito ay pinangalan sa dalawang magkasintahan. Ang isang magandang babae na nagngangalang Pandin ay isinumpa na huwag tumapak sa lupa kung hindi isang kakilakilabot ang mangyayari sa kanya. Si Yambo, ang kanyang masigasig na kasintahan, ay hindi alam ang tungkol sa sumpa at nakatungtong na siya sa lupa. Pagkatapos ito ay nagkaroon ng kakilakilabot na ingay na sinundan ng basag na umol ng lupa at isang malakas na buhos ng ulan. Ang kalaunan ay ginawang kambalalawa ang lugar na pinaghiwalay ng isang parte ng kalupaan. Tunay nga namang napakaganda ng tanawin mula din sa itaas, lalong-lalo na at nandini tayo sa lawa ng Pandin at sa Dakoro naman ay makikita ang lawa ng Yambo. Talaga namang tunay na napakaganda at ang mga bulubundukin na nakikita ninyo ay kabilang pa rin sa Laguna Volcanic Field na mas kilala sa tinatawag na San Pablo Volcanic Field. Ang susunod na lawa na ating pupuntahan ay ang lawa naman ng Palakpakin. Nandito pa rin tayo sa Lake Pandin at nagpalipad na lang tayo doon sa sa Yambo.
Masyadong napakalakas ang hangin dito mga buddy. Ayan, may mga nagka-camping nga dito, mga nagpi-picnic, mga kababayan natin. So dito naman tayo sa Palakpakin Lake. Yan ang mga kanto na to. Dire-diretso lang tayo. So 6 minutes, nandun na tayo. So dalawa na lamang yung natitirang lake na hindi pa natin napupuntahan, ang Palakpakin at saka itong Muhikap. Grabe ang gaganda ng mga lake dito sa sa San Pablo. Ang pang-anim na lawa ng San Pablo City nandito sa kaliwa natin mga buddy. Walang iba kundi ang Palakpakin Lake. So maghanap na lang tayo ng lugar na kita natin. Ayan, dito sa may tulay mga buddy. Ito na ang Palakpakin Lake ng San Pablo City. Woo! Ito na. Ayan. Wow. Ay. Sa wakas, ang pang-anim na lawa ng San Pablo City. Puntahan din natin. Ayan. So, may ilog dito. Kumukonekta dito sa Palakpakin Lake. Yung barangay nakakasakop dito? Barangay San Buenaventura. At ito, nilapitan tayo na rin si Buddy, si Christopher. Yung pala ay nakapalaw sa atin. Ay di yun, nandun yung kanyang motor. Tumigil at nung makita nga ako na nagpapalipad ng drone, binati tayo. Ay di, kaya maraming salamat kay Buddy, tayo pero mga dito, first time natin dito sa San Pablo mga buddy, nagkita tayo ng ating nakasubaybay sa atin. Ayan. So, yan yung Palakpakin Lake. At ito yung pang-anim na lake na ating sininsayan din sa siyudad ng San Pablo, Laguna. Okay, maraming salamat, buddy. Maraming salamat. Ang lawa ng Palakpakin ay matatagpuan sa Barangay San Buenaventura. Ito ay may lawak na 43 hektarya at may lalim na 7.5 metro. Kagaya ng 6 na lawa na ating pinuntahan, ang Palakpakin Lake ay isa ring volcanic crater na kung saan ito ay nabuo dahil sa pagsabog noong unang panahon kaya nagkaroon ng tubig sa kanyang paligid. Napakaganda naman talaga mga buddy ng bawat lawa dito sa San Pablo City na ating pinuntahan at bawat lawa ay may katangian. Kaya panatilihin nating malinis at huwag nating abusuhin upang sa ganun ay mapakinabangan pa ng mga susunod na henerasyon. Itong mga kabundukan na inyong nakikita sa paligid ay parte pa rin ng Laguna Volcanic Field. At ayon nga sa nabasa natin may 200 halos mahigit na mga kabundukan at mga volcanic crater ang nandito sa volcanic field na ito na kung saan ay naging parte na ng ating kasaysayan. So paalis na tayo din sa Barangay San Buenaventura na kung saan nga ay ating tinigilan ng bahagya ang Lake Palakpakin. So huling lawa na yung ating pupuntahan mga buddy. Walang iba kundi ang Lake Muhikap. Paubos na rin ang battery ng aking drone. Sana umabot tayo, no? Tama-tama, last na yon. Okay, so meron ditong kanto sa unahan. Tayo ay kakanan para mapuntahan natin itong Lake Muhikap. Ang huling lawan ng San Pablo City. Dito na. Ang papunta sa Muhikap Lake. Konti na lang, nandito sa part na to ang lawa mga buddy. So, meron kanto dito pa kaliwa. Ito na ang papunta sa Lake Muhikap. Konti na lang. Hindi ko lang alam kung makikita natin ang lawa na to dito sa tabing kalsada. Pero kung hindi, paliparan na lang natin ang drone. So, yun, nandun sa baba. Nasa baba mga buddy.
Hanap tayo ng pwesto. Mukhang wala tayong makita eh. Yun oh. Nandito sa left side natin eh. So ito, Lake Mohicap Recreational Park. Pwede tayo siguro dito. Entrance. Okay, mag-entrance tayo. Tapos makikita natin. Ito na yun. Ito na yung ano, yung lawa. Sa baba yung lawa oh. Ayan. Halos hindi makita eh. Pero magharap na lang tayo ng ano, ng pwesto na mapwede. Ang lawa ng Muhicap ay matatagpuan din sa Barangay San Buenaventura at ito ay may lawak na 14.5 hektarya. Meron itong haba na 530 meters, may lapad na 490 meters at may surface elevation na 80 meters. Tunay nga namang napakagandang pagmasdan itong mga lawa na ating pinuntahan dito sa San Pablo City. At ang mga kabundukan na inyong nakikita ay sakop pa rin ng Laguna Volcanic Field. Ito ay mga dating bulkan na isang beses lang pumutok. Muli ay nagpapasalamat tayo sa City Tourism Office ng San Pablo City sa pagpayag na maipakita natin sa pamamagitan ng mga aerial shot ang mga lawang ito kagaya ng palakpakin na nasa di kalayuan at ito ngang lawa ng Muhicap na ating huling pinuntahan.